What is up guys? Welcome to VYBE where we visualize ourselves better every day. So kung napanood nyo nung last video natin, nag-start tayo ng business Jero, which is a printing business, t-shirt printing business. Since nandito na lahat ng kailangan natin, papakita ko sa inyo yung workflow or yung process ng paggagawa ng t-shirt. Ang ginagawa ko dito, gumagamit ako ng vinyl cutter, yung Cameo 4. At yun ang in-heat press ko dun sa t-shirt. So, papakita ko na lang sa inyo. Step 1 ay yung idea. So, dapat meron ka idea ng gusto mong i-drawing and then i-drawing mo to. Ang dinodrawing ko ay HRBN, which is Urban, isang brand na tinayo namin ni Aaron. Yung makikita nyo kasama ko dun sa last video, at siya yung kasama ko nagtayo ng printing business na to. Ang ginagamit ko dito ay Procreate sa iPad. Okay, so kakatapos ko lang siya i-drawing and it's time to put it in my computer. Let's go! Sa step 2 ay ipapasa lang natin yung design sa computer. Pero kung sa computer nyo na ginawa yung design in the first place, then you can probably skip this step. Ang ginagamit kong software ay Photoshop para i-edit yung ginawa ko. Pero madami namang ibang alternatives na software na libre. Kaya bahala na kayo sa gusto nyo. Pagkatapos noon ay lilipat ko lang siya sa Silhouette Studio para ma-cut na at susukatin ko lang siya kung ito na ba yung saktong sukat na gusto ko. And that's all. Step 3. Ihanda ko na yung vinyl para mailagay ko dun sa mat ng Cameo 4. And after that ay ikakat ko na. Medyo maingay lang tong process na to at mabagal, pero it gets the job done. Okay, so tapos na. It's time for weeding. Ang weeding ay yung process ng pagtatanggal ng mga parts na ayaw nyo ma-print dun sa t-shirt. So, ito tinatanggal ko na. And ito medyo time consuming din, pero parang ano naman siya, nakaka-satisfy. And look at that. Okay, we're finally done. Painitin ko lang yung Heatpress. Step 4. So, unang ginagawa ay medyo pinapagpagan ko lang yung t-shirt at i-heat press ko to ng 5 seconds para lang pumantay ito at dumikit na maganda yung ating vinyl. So, ididikit na natin yung vinyl and susukatin din natin to para nasa gitna talaga yung vinyl. Pinili kong ilagay sa gitna yung design, pero bahala kayo kung saan nyo gusto. Madami namang placements na pwedeng gawin. Ang importante ay straight yung design. Pagkatapos nito ay pwede na natin siyang i-heat press. At kung gaano katagal i-heat press at gaano kainit, depende yon sa vinyl nyo. Yung akin ay 160 degrees for 20 seconds. And that's it. Pagkatapos nito, i-remove na natin yung plastic or yung clear part. Ito yung part na pinaka-satisfying talaga. After that, i-heat press ko ulit siya ng other 5 seconds para dikit na dikit talaga yung design.
So, bali ganun lang yung process, guys. Unang-una, idea kung anong gusto mong i-print or kung may nagpapaprint sa'yo yung gusto nilang pa-print. Tapos sa software, tapos Cameo, and then Heatpress. That's it. That's simple. So, thank you for watching. Hintayin nyo mga susunod na episodes ng VYBE, where we visualize ourselves better every day. Let's go!